Yo, what's up mga buddy? At nandito na naman tayo sa parang vlog mga buddy, no? So catering vlog ng mga buddy. So sobrang init kaya trapo ako ng trapo mga buddy. Kaya ito, bumili kayo ng shades mga buddy sa TikTok ha. Click nyo sa yellow basket na yan. So next start tayo ng vlog. Let's go. Pupasok na nga tayo mga buddy, no? Yan. Yan, sa catering side yan mga buddy sa function hall and the Pika side. And yan mga buddy, ang function hall. So na-explain ko na ito lahat mga buddy, no? So hindi ko pa siya pinailaw lahat mga buddy dahil hindi pa nag-start ng events. So sobrang aga lang talaga namin. Kaya yun, nag-video ako. Libot-libot ako kahit saan dito mga buddy. So yan mga buddy, yan ang ganda. Makita nyo lahat yan. Pati yung cake. Ready na. At birthday pala ito mga buddy, no? 50 birthday ng ating mag-event dyan mga buddy. So yun, relax na relax ako mga buddy. Yan, shout out kay Jemel. Yan, si Jemel. Tagabantay dito mga buddy. At si tatay at si papa. Yun, sobrang relax lang mga buddy, no? Kape lang si tatay.